Magandang araw po sa kanilang lahat na imbag na aldaw kada kayo amin. Maayong buntag, kaninyong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Andito na naman po tayo sa ating pong pag-uusapang topic, ang pag-treasure hunting. At tayo na naman po ay nagbabahagi ng ilang mga mahalagang markers na kung saan inukit sa mga bato ng mga Hapones dito po sa ating bansa. So ating pong pag-uusapan ngayon mga ka-treasure hunter ay tungkol po sa mga markers na kung saan naglalaman ng mga jewelries. So mga jewelries po ang ating tatalakayin sapagkat isa po ang mga jewelries sa mga mababaw po na mga treasure na kung saan iniwan ng mga Hapon. So lagi po natin hinahanap ang mga mababaw sapagkat yan po ay hindi tayo masyadong nahihirapan at madali po natin kunin ito sapagkat ito po ay hindi nangangailangang gagastos ka ng malaki upang makuha ito mga kadigits. So atin po itong kunin ang mga mahalagang markers na ito sapagkat mahalaga po ito sa atin pong pag-treasure hunting. At bago natin umpisahan yan mga kadigits, tayo ay magpapasalamat sa lahat po ng mga sumusubaybay sa ating channel. Maraming salamat po uli sa inyo pong panunood sa aking mga videos. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag niyong kalimutang pindutin ang subscribe button sa ibaba at ang notification bell para updated kayo sa mga i-upload kong videos mga ka-TX. So usapang pagbabahagi na naman po mga ka-TX, ang mga markers na ito ay atin pong isa-isahin ipaliwanag sa inyo mula po sa Japanese code at nang maintindihan natin ng lubos kung ano po ang mga kahulugan na ang mga markers na ito kapag nakita natin ito sa mga kabundukan na kung saan tayo po ay naghahanap ng mga nakatagong kayamanan ng mga Hapones na ibinaon po sa ating bansa. Continue po tayo mga katiit sa atin pong pagbabahagi ng mga ilang markers tungkol po sa mga jewelries na kung saan isa-isa po nating ni-research at ipaabot natin sa inyo kung ano po ang mga kahulugan ng mga deposito ng mga Hapon na kung saan ang mga sign ay nakaukit sa bato na jewelries ang mga ibinaon. So atin po itong ibahagi sa inyo sa abot po ng ating kakaya sa explanation po natin. So umpisan po natin sa mga sign na ito mga katiits. Ito pong parang number 7 na may paa na pahaba na may wave sa dulo na may tulok po sa bandang itaas. So pag may nakita tayo na parang 7 na may buntot ng letter K na kung saan putol po ang dito niya at itong isang paa lang na may baluktot sa dulo ay jewelries po ang ganyan na sign mga katihits. So kapag nakita natin niya na parang number 7 na may paa ng parang letter K, yan po ay nangangahulugang jewelries po yan. Sunod naman po ay ang letter A. So ang letter A maraming meaning. So kapag may buntot dito, mag-iba ng meaning. Kapag magbuntot sa magkabila, mag-iba ang meaning. Kapag nakakita tayo ng letter A na may usli na buntot po sa bandang itaas, katulad nito, at ito ay magkaparihas, ang ibig sabihin yan ay jewelries deposit. So mga alahas, pag sinabing alahas, halo-halo yan. May gold bars dyan na maliliit. May mga alahas na quintas, porcelas, na may mga batong diamond. O may mga diamond pa dyan na mga polish or nakat na. Mga katits, iba-iba po. May mga jade. Basta't mga precious metal, precious stones and metals ang kabilang sa jewelries. So yan po ang kahulugan ng letter A na ito na may nakausli sa bandang taas po niya. Sunod naman po ay itong parang 7 na 3 na pinagdugtong-dugtong. So parang 7 na yan na dinugtong-dugtong lang yan na parang 7. Pero kakaiba ang itsura niya. So magpo-form po siya na parang diamond sa gitna. At intersection po sila na nagkasunod-sunod sila na inilagay na parang 7. Kaparehas dito lang din po yan. Kapag nakita kayo ng ganito na mga Japanese character po yan mga katihits. So kanji po ang yumari niyan dahil authentic copy po yan
galing po sa Japanese code. So pag nakakita tayo ng mga ganito, ito po ay naglalarawang jewelries ang ating huhukayin kung saan po yan nakatatak, mga katiets. Mababaw lang po ang mga jewelries. Ang iba po ay ipinasok lamang sa butas na siniraduhan ng takip na bato o dinaganan ng mga bato na kung saan mabibigat. At dyan natin hahanapin ang mga jewelries. Sunod na naman po ang mga ganito na may parang bilog na tuldok at parang araw pa itaas na paslanting po siya. Horizontal slant pa itaas. Ang kaulugan niya ay jewelries, mga katiits. So ito po mga sign na ito sa first page ay mahalaga po yan sapagkat yan po ay naitatak sa mga bato na jewelries ang kahulugan. Sunod na naman po ay itong number 7 na nadugtugan na naman po na parang putol na letter C o kakaibang letter C na parang box. Kapag may ganyan tayong nakita na nakaukit sa bato, yan po ay jewelries, mga ka-treasure hunter. Sunod na naman po itong parang aro na triangle na kung saan may parang bilog na dugtong sa ibaba. So kung mapapansin ninyo, mayroong flat, parang flat o pabilog man yan. Basta't ganyan ang itsura, yan po ay jewelries ang nakabaon, mga ka-treasure hunter. Sunod itong number 7 na kung saan may usli sa itaas na parang buntot at mahaba po ang kanyang ikis sa may bandang gitna at may box na may cross sa itaas. Ito po ay Japanese character na iginuhit mula sa kanji. Yan po ay jewelries ang kahulugan, mga ka-TH. So, sunod ay itong 7 na may cross na maliit na pa-vertical ang cross. So, kapag nakakita tayo ng 7 na may cross sa gitna, ganyan ang itsura na nakaukit sa bato, jewelries ang kahulugan, mga ka-treasure hunter. So tandaan po natin ang mga markers na ito na mga jewelries sapagkat ito pong mga markers na ito ay hindi ganun kalalim sapagkat ang jewelries ay hindi ibinabaon ng napakalalim, mga ka-treasure hunter. So ang atin pong hinahanap yung hindi tayo masyadong nahihirapan. Sunod, itong parang kilay tapos may guhit sa ibaba. So parang equal pero magkaiba lang kasi parang kilay yung itaas at yung isa ay parang guhit lang na straight. Jewelries po ang kahulugan niyan, mga ka-treasure hunter. Sunod na naman po ay itong bilog na mayroong horizontal line na kung saan arrow na medyo slanting paitaas. Yan po ay jewelries inside. So pag sinabing jewelries inside ay maaring ipinasok sa loob ng kuweba o ipinasok sa tunnel. Iyan po ang ibig sabihin ng sign na yan, mga katiets. Sunod naman po ay itong letter A na kung saan ang pagitan ng dulo niya ay medyo nagkalayo at parang number 7 ang dugtong ng letter A. Parehas lang po yan, hindi po doble yan. Alinman sa dalawang yan ang makita ninyo ay parihas ang meaning niyan, jewelries po, deposit ang kahulugan niyan. Sunod naman po itong diamond na marker na makita natin, mapabato man ito sapagkat napakarami po nito sa ating pong paghuhukay minsan. Ang mga diamond shape na mga batong maliliit or mga malalaki na diamond shape ay naglalarawan ng jewelries, ang ibig pong sabihin ng inyo pong hinuhukay. So maaaring halo-halo, may mga gold bars na maliit, mga alahas, diamond, at kung ano-ano pang mga mahalagang precious stones and metals na kung saan yari sa alahas, mga katiets. Sunod na naman po ay itong diamond na mayroong nakaukit na tuldok sa bandang gitna. Diamond style jewelries, ibig sabihin jewelries din po siya na naka-diamond ang kanyang style. So maaaring mga diamante na kung saan iba't ibang uri na mga jewelry. So sunod na naman po ang
last page po ay ang letter P na mayroong 1 na maliit. O parang letter I. Yan. Pi. Kung baga basahin mo, pi. Wala nga lang tundok. So parang 1, parang I. So P, tapos I. So ang meaning yan ay jewelries. Tandaan po natin yan, mga katiits. Ito pong parang tainga na mayroon pong buntot sa ilalim na pa-horizontal. Na mayroon din siyang arrow na slanting horizontal position, parang kalagitnaan ng vertical horizontal. So, paslant, pa 45 degrees angle. Ang kahulugan po niyan ay jewelries. So, tandaan po natin yung parang tainga na may tuldok. Hindi po yan rock enclosed treasure. Yan po ay jewelries ang atin pong hinuhukay o hinahanap. Oh, sunod naman po ay ang Japanese character na parang question mark na mayroon pong buntot sa ibaba na dalawa. Mayroon pong parang letter C na alanganin. Hindi parang letter C, parang kudlit lang siya na hindi tinapos na letter C. So, pag may nakita tayong ganyan sa bato, ang kahulugan po niyan ay jewelries. So, ito po ang ating nakalap, mga katigates, ay mula po sa Japanese Code sa Treasure Hunting of the Philippines Association. Association pala yan ay grupo po, samahan ng mga treasure hunter sa buong Pilipinas sa pagmamayari po ng pamahalaan, mga ka-TH. So, ito pong mga treasure signs and markers na ito ay ibinahagi ng bansang Hapon sa bansang Pilipinas upang matuklasan po ang mga nakatagong sikreto. So, open na po ang mga markers na ito na kung saan ibinahagi po ng bansang Hapon na kung saan sila ang naghawak ng mga sikreto ng mga markers na ito na iniwan ng mga general na Japanese Imperial Army. So, maraming salamat po sa inyo pong panonood sa atin pong pagpapaliwanag sa ating video. So hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod, ang nagbabahagi.